So what's up mga pre? So yun na nga mga pre, for today's vlog, ano tayo, pupunta tayo sa aking malupitang mekaniko. Hindi, ano tayo ngayon, clutch hub replacement para kay Primo. Kasi ano eh, di ba nga sabi ko nung mga nakarang video, mga nakarang kong vlog, na nakaano nga to, uy, 6 na ano 6 na racing clutch spring. So syempre 6 yun. So ano pang ine-expect natin? Medyo mapapaaga yung pagpalit, pero hindi naman maaga dahil ayun, almost 17,900 na din saka ako magpapalit ng clutch hub. So may nagtanong sa akin, may nag-comment dun sa isa kong vlog kung kailan nga ba dapat palitan yung clutch hub. So mamaya tatanungin natin si Kuya, syempre expert yun, mekaniko yun. Tatanungin natin sa kanya kung hanggang kailan nga ba yung replace, kung putik na no, ano na Main Road X Trail. Yan ang lugar. Ay Diyos ko, ano na Mayor. So, meron pa dito mga pre, ayun, tama, rampa. Whee! Ay, yun nga, balik tayo mga pre. So, tuwing kailan nga ba replacement ng clutch hub? So, mamaya tatanong natin sa ating mechanic. Yeah! So, ayun na naman mga pre, X-Trail. Main road pero pwede mag-trail. Ay nako, yung mga daan na dapat inaayos, yun yung ano dapat ayusin baliktad sa Pilipinas kung ano yung ayos, sisirain na putik. Ay nako. Sige na, pasok na boss. Yawn. Then mga pre, tune up na rin ni Primo. Tune up. Palit ball race din pala ako ngayon. Kasi dami palang gagawin dito. Clutch hub, tapos ball race, at saka tune up, carb cleaning. Ganun mag maintenance mga pre. Mga pre. So yun na nga, ano na sinasabi ko. Basta yun, lumalakas na yung ambon. Ewan ko lang kung may nakikita pa kayo. So ayun, lapit na tayo. Uy. Uy. Alam niyo mga pre, tuwing nagpapagawa, wala lagi na lang ganito. Putik na yan. Naalala niyo yung vlog ko na baklas makina? Ganito din yun. Umaambon din. Nakakabwisit. Lagi na lang ganito. Putik na yan. Pero di bali na, basta tuloy pa rin. Meron naman kami silong dun sa aming munting J Garage. So yun mga pre, dito na ako. Hindi na ako nakapag-video kanina dahil umulan. Ito na yung clutch hub, binaklas na ni Kuya. Kompleto na yun Jay. May binibenta ganito lang 600. Ito yung kailangan natin. Ito ba yung kailangan natin niya? Oo, ito yung ganito. Sa loob na ito, may rubber na bilog yan. Rubber na bilog yan. Nadudurog yan sa loob pagkatagalan. Lalo pag yung impact na biglaan yung kapit na ito. Ano ba itsura niya? Nakaganyan. Tapos bumubuka yan pag tunulak dito. Kakaroon ng buka yan pag naitulak yan. Tapos pag bitaw na ito, minsan may makikita ka na rito pag luma na yung ganito. May
Yung mga gatla na rin. Ingat, dito may tama na. May tama na rin dito sa gilid. Mm. Ito, tsaka ito yung rematch sa loob. Yun ang bumibili. Yung sa akin kaya yan. Tama rin. Makikita natin. Mamaya no? 17,000 tas. Makikita natin. So, ito. Nabakasin natin. Papalitin natin na Yung sa akin. yung ano, racing bike. So, mainit-init pa. Bagong-bago. Hindi naman ako mabilis. Takso lang. So yun mga pre, abang mainit pa to, unahin muna namin yung ball race. Ayan, pang Sigma yan. Sa Shopee din, nabibili. Ano tsura niya? Parang ano lang, bearing. Parang bearings na may kanal dito sa gilid. Tapos may mga bulitas na bilog-bilog na. Tapos may corona yun. May corona yung bulitas na bilog-bilog na nag-hold rin sa. Yan. Yan. Ayun na, di ba? Ayan yung Tapos nalagyan ng grasa yan. talagyan ng grasa yan. Bago ikabit. Oo, kailangan. Maraming grasa yung nakalagay dito bago ikabit. Kasi kung kakaunti, Bali, wala. itong lubrication nito, medyo may sabit yan. Pag ano, kailangan sakto yan. Kagaya nung kinabit ko kay Lay. Ay, nagpalit na ba siya nito? Oo. Kasi yung kanya, knuckle type. Ito kasi ball race to. Pagin to ball race. Yung kanya knuckle type. Yung may mga stick na bearing na nakagan. Yung nakakabit dito ya. Ano ba to? Ball race to, no? Stock na, ano. Tingnan nyo naman mga pre, tempo talaga palagi sa akin bumaba. Tuwing gawa. Pag gumagawa talaga mo ulan. Lagi na lang sa akin natatapat. So yun, sisimulan na natin ng pagbaklas. At yun na nga mga pre, medyo tumila na yung ulan. At sumangayon naman, ayan, baklas na. Ayan, makikita nyo. Pantagas yan, buddy. Linis yan. Maalala nyo, binaklas na namin yan dun sa unang vlog. Baklas na akin na, pero walang tagas yan. Wabe. Ayan. So, lapit na palitan yung ball race. Ayan. Yun lang ano, maraming tools. Play ito. Ayun mga pre, unahin muna ni Kuya linisin yung carb. Ayan. Totoo na ng maayos. Buti wala pang butas yung ano yun, yung sa ibabaw. Yung diaphragm. Oo. I-check natin mga natin kung may butas na ulan. Bagay matibay din yung stock carb kasi 17 ano natin, 17k na eh. Odo. Oo, 17K. Tagal-tagal na May din yan. kung sa Sigma, kung gusto mo mas malakas yung power, pwede ka magpalit ng flat side. Tapos sinasabi ng iba mahirap ito. Hindi. Kung mahirap ito, palitan natin ng jetings na akma para sa Sigma. Para tumugma. Kung gusto mo pang walwalan tsaka pang kalma. Pwede natin ito na totoo kasi may ilalakas pa tong ng Sigma kasi naka ano pa naman yung air and fuel mixture nito. Medyo malapit pa lang sa optimal pero medyo poor yung air and fuel mixture pa niya. Pero ayos lang kasi medyo nagkakalawang naman yung dulo. Pantipid mode lang. Yan yung pinaka nahirapan ako intindihin niya eh. Ayun tayo kung bakit may ganun siya. Ayun nakakita mo na. Kasi ito papasok. Yung nakikita ko kasi sa ano, hindi ano yung ano lang diretso yung ano, yung cable. Ito papasok dito yung hangin. Yan papasok yung hangin. Hihipan niya to. Ito hihipan niya. Hihipan niya ito kasi kulob yung loob eh. Mapupuno ng hangin ito. Kaya gumaganon yung ano. Yung napuno ng hangin. Kita mo kanina nung hinihipan. So yun mga pre, nalinis na at goods na. Babalik na ni Kuya. Para ano. Next naman, tune up yan ano. So ibabalik muna ni Kuya. Buka agad. Buka agad pero skip pa rin. So ayan mga pre, tune up naman. Kakatapos ng releasing yung carb, tune up. Ayan.
Dati tagal natin magbukas ng ganyan yun, no? Oo, nung ano pa, kasi factory set pa yung ano eh. Ngayon, hindi na, tayo na yung nag-reset ng ganito. Kaya ito yung nilalagay natin ng silicone gasket. Pakita natin sa kanila. Hindi kami gumagamit ng 1101. Ginagamit namin yung Mighty na silicone gasket. Sobrang solid niyan. Ayan, eto, nagiging goma siya. Nagiging goma siya para siyang rubber. Oh. Hindi siya nagiging ano. Saka pag kinuha mo siya, ayan. Buo siya nakukuha. Dumidikit man siya pero buo siya nakukuha. Wala talagang tagas yan. Oo, walang tagas. Ay, makikita nyo naman. Ito yan yung gamit namin sa head. Kaso di kita eh. Ayan, gamit namin sa head. Wala kang makikitang butas dyan. Wala kang makikitang singaw dyan. Hindi ano lang. Ayan o. Walang tagas yan. Nabaklas na yan. Quality pa din. Yun. Baklasan pa rin kahit tag-ulan. Ayan, hindi na tumigil oh. Yan yung mga gasket na natira. Ito. Yan. Dumidikit lang. Oo. Ayan, Pero hindi ito matagas. Yan. Palakang may buhok. Yun o, sakto. Matapat sa timing mark. Matay sa head. Ayan, ano, gagamitan ng filler gauge. Pan tools talaga pang tune-up. Hindi natin pwedeng hulaan yun. Hindi pwedeng hula. Hindi pwedeng dali-daliri lang. Pwede. Meron pang hula. Saka may sukat. Makikita nila yung Mighty gasket na natin. Yan mga pre, yan yung ginagamit namin. Mighty gasket instead na 1101. Kita niyo yan. Solid yan. Yan. Pag nainitan niya para yung goma. Wala talagang tagas. Yan. Ay. Kita niya yan, kakalat yan sa ano. Yan. O diba lapat na lapat yan mga pre. Solid yan. Sabi, o diba linis? Hindi halatang may ano, ang Mighty. Hindi siya kulay gray katulad ng ano, yung gasket na ano niya, 1101. 1101. Ayan. Quality di ba? So yun mga pre. Ayan. Tapos na i-tune up, tapos na rin linisin yung carb yan. Balik tayo sa bearing. Bearing naman. May ano na siguro, basag na siguro yung ano ko dyan yan. No? Makikita na. Kasemplang na ako eh. Yeah. Ayan. Ay laman niya mga pre. Yan na yung papalitan niya no? Okay. Okay, pag binaba natin. Sumemplang na kasi ko. Walang driver na hindi sumisemplang talaga. Naranasan niya. Parang naranasan niya yan. Kaya yun, dun siguro nagsimula yung pagkatigas nito. Nung sumemplang ako. Parang nayupi ito. Pero parang buo pa naman yung mga bearing niya. Malamang, babae. Siguro sa ilalim nito yung may tama. Dito. Pinabaklas na. Tanggalin muna yung gulong. Tapos pagtanggal ng gulong, so ikakabit yung ano, ball race. Ball race. Yan. Sabi, gusto ko lang naman bumili ng langis. Hindi ka na tumila.
mga pre, natanggal na. Mababang pukpukan. May grasa rin pala to sa loob yan, no? Oo. Nalagyan niya pa. Swabe pa. Ito na yung bagong ano, ball race. Ngayon yung dati. Ayan, grasa. Mang kuhanin mo nga ang ano, hindi hakor mo. Kung may drawer, bubukasan na yun. Meanwhile, So bibili muna tayo ng langis sa may Petron. Kasi yung motor na binibili ko dati, biglang nagtaas yung presyo. Hindi ko lang bakit. Biglang, di ba sabi ko sa inyo, bili ko doon 250 lang. Naging 320 na. Laki ng tinalon. So gamit natin yung motor ng aking mekaniko, Z200. Oh, lakas din pala. Gagawa tayo review na ito mga pre. Test ride tayo ng Z200. Wow, solid din pala Z200. Tibay din mga pre. Solid pala ito. Kaya pala rami rin may gusto na ito. Kaso sa hindi bagay mga pre. Kasi ang laki ko pala. Putik na yan. Laki ko pala para dito. Sarap din gamitin eh, oh. Medyo sub-sub. Oh, sub-sub nga. Iniwan ko muna dun si Primo kay kuya. Kasi habang kinakabit niya pa yung bearing dun sa ating ano, T-post tawag. So kinakapa ko pa to. First time ko lang gumamit ng Z200. Solid oh. Alam nyo ba mga prep, ano ko din to? Choice ko din to. Second choice. First choice ko Sigma, second choice to. Tapos yung RS200. Ay, RS ba? Oh, RS yun. Yung medyo yung racing RS yun. Putik na yun. Maambon pa rin pala. Mga masira yung camera ko. So malapit na rin naman na tayo. Dito lang. Dalawa po nito. Ito po. Yung 2050. Pang ano yan sir, pang sasakyan. Pang sasakyan po ba yan? Gunggong! Ayun pa natin. Yan na lang. 220. Dalawa po. Pang sasakyan pala yan. $220 mga pre. So dalawa $460. Ay $440. Bawag ingot sa mat. Diyan nagdala tayo ng bag. Tinalagay. Oops. Yikes. Yan. Suabe. a few moments later. So yun mga pre yan. Nakabit na. Ay para sana. Smooth na. So yun mga pre, yan na, nakabit na. Yan. Madulas-dulas na ulit yan. So nag-lowered kami hanggang 3 inch. Sobrang ata to 3 inch eh. Motor ko na mababa. So next na,
Yung clutch hub, yung malamig na yan, di na. Okay na, goods na. Nakikabit na lowered na rin. Almost nagpas 3 inch to. Ang motor ko na mababa. So yan, change oil na yung clutch hub. So mapapakita ko sa inyo yung clutch hub na yan. Available to sa Shopee mga pre. Yan. So original price talaga nito 2.5. Nagabang tayo ng sale. So syempre ano lang, diskartiyan lang paano makakuha ng sale. Yan. So ayan, Change oil na. change oil na. Dirty na to. Dirty. Medyo gumandoob ko nung nakita ko marami-rami Ibig sabihin hindi nagbawas. So yung ipapalit natin mga pre. Hindi muna ako nagmotol ngayon dahil mahal, visit. Ayan, ito muna 4-stroke 2050. Yan 2050 na lang. Available sa mga suking tindahan. Suking tindahan. Baka naman sponsor lang. Kala ko ang dami subscriber no? Meanwhile, Relax lang. Magpupunit. Okay. Wow. Basta. Nga. Yan na. Malinis. Linis. Walang burnout. sunog, walang burnout. Walang change oil. Quality. Kaya yung gas. Hindi. Bakit yan? Dawal lang. Kaya pag iingatan nyo yung gasket. Kahit may extra gasket kayo. Siyempre, in case of emergency, pag nasira, para dahan-dahan pa din. Tapos na mga gagamit lang. Kapit. Mahal kaya gasket ngayon. Yan. So, malinis ang gasket. All goods. Yan. So ito yung papalitan natin mga pre. Kapang TMX yan. TMX lining tsaka TMX racing clutch spring. Yun ang naging resulta. Palitin na. Tama. Malinis siya. Ang dugtungan ng pagkakakitaan. Kaya malinis. Walang dumi. So yun mga pre, bad news. So yun dito, yung sa nabili kong sa Shopee, hindi tugma yung haba nung tabas ng gear dito. Ayan, sobrang haba, unlike dun sa stock na bilog. So sobrang haba, hindi papasok dito, hindi na mapapasok yung bushing, wala na. So ang gagawin namin, kung bago na ganito, ang tawag dito ya? Patch housing. Clutch housing, yun na lang. Ito yung may play na yan. May play na to. So yung bago, yun yung wala. Tapos yun na lang isasalpakan namin ng racing spring tsaka lining pan TMX. Yan. So kung bibili kayo ng clutch hub set sa Shopee, baka ganito din mangyari sa inyo. Maging aware lang kayo. So yung clutch housing yung may tama sa akin. Yan Yan. Yan. Yan kita nyo yan, may gas-gas diba, may tama yun, may gas-gas. So ito, bali yung housing na lang ipapalitan namin. Yan, ang sinasalpa kami ni kuya. Ito lang naman ang hindi tugma, yung pagdating sa ngipin nito. So chinek din namin yung damper, wala namang alog. So yun din yung binalik namin.
So ayun, kabita na. Ito yung aking TMX clutch spring. Kita nyo naman. Diba? Sa pinagkaiba sa stock. Ayan o. Ito yung stock, ito yung racing. Medyo maraming ikot to. Ito yung konti lang. Kaya talagang arangkada. Solid. One, two. So yung mga pre, babalik na ang The Legend nose. Na mga pre-change fuel na tayo. The next day. So yun mga pre, inabot na kami ng magdamag kahapon sa paggawa. So medyo natagalan talaga kami, kaya inabot ng gabi dito sa pagka-lowered ni Sigma. So kasi narinig ko na din dati kay Sir Jeff Manyalak na talagang sagad ng Sigma 3-inch. Well, para din malaman ko, sinubukan din namin na i-lowered pa ng sobra sa 3-inch. So ang nangyari, ganito yung nangyari mga pre. Pakita ko sa inyo yung video. Naman umawi man bela. Yan. Medyo nag-wiggle siya sa sobrang lowered. Hindi ata tutugma. So, talagang sagad na yung 3-inch sa pagka-lowered yung 3-inch. Siguro may iba pang way para ma-lowered to. Hindi na lang namin nagawa kasi anong oras na talaga. Gabing-gabi na. Siyempre may mga gagawin pa sa umaga. So, kaya ito yung pinaka nasagad namin. Siguro mga sobra 3-inch to. Mga ganun. So, malakas yung pagka-wiggle niya talaga. Then, yun nga mga pre, sasagutin ko yung tanong dun sa ating subscriber na nag-comment. Ayan. Tanong niya kung tuwing kailan nga daw ba nagpapalit ng clutch hub. Nakalimutan ko kasi itanong kay kuya kahapon yun. Dahil dun sa nangyari na hindi nga pala tugma yung gear dun sa may damper. Tapos magkaiba sobrang haba nung clutch hub na damper na bili ko na gear. Mahaba yung talim niya. Dapat medyo ano lang. So nakalimutan ko itanong. Pero ang natatandaan ko na sinabi niya sa akin, ang palitan talaga ng clutch lining every 3,000 km. Yun ang sabi niya sa akin. Tsaka by the way, si kuya hindi siya mechanic na experience, kundi inaral niya yun. Tapos almost 17 years na siyang mechanic or more. Hindi ko na kasi alam kung ilang taon si kuya. Basta ganun, mas higit pa kung sakali. So yun ang sabi niya sa akin, palitan ng clutch lining every 3,000 km. So depende pa yun kung ano yung nakasalpak na lining sa'yo, kung yung original or ordinary lang. So depende pa yun pero yung yun yung kumbaga standard na palitan ng clutch lining na. Tapos sa clutch hub saka sa clutch housing, siguro magpapalit ka lang dyan kapag naka clutch spring ka na racing katulad ko. Kasi mahigpit yung nun kumbaga makikita nyo naman yung spring nun, malalayo yung agwat. So mahigpit yung pagkakabit nun. So most likely mapapabilis kayo ng pagpalit nun Pero siguro sabihin na natin 5,000
kilometer para sa clutch hub. Kasi ako 12,000 odo yan. Tapos ngayon 18,000 na. So sobra ako ng 5,000. Kaya yung clutch hub ko may tama na. Yung may play na yan. May play na to. So nakita nyo naman doon kanina, pinakita ko. Ayun. Yan. May tama na yung clutch hub ko. Pero kahit maliit lang yung tama na yun, na kahit maliit lang yung play, malaking epekto yun sa makina. Lalong-lalo na pag sa arangkada, mararamdaman yun. Kasi ako ramdam na ramdam ko kahit ganun lang yung tama. May epekto pala talaga sa makina yun. So yun lang mga pre. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalilimutan mag-like, subscribe, tapos hit mo na rin yung notification bell dyan sa baba para updated ka pa sa mga susunod ko pang video. So big shoutout sa mga tumusuporta sa akin. Yan, may kita nyo dyan sa screen. Maraming salamat sa inyo, sa mga nanood tumapos ng aking video. So hanggang dito na lang muli ako. Primo out!